아니야 수백하니 ikiuso sa kamat Pisutsit na lunasuin na po ikiuso sa kamusanak Ayungit sumikit torlo Ani nga sa kanurop na lani Pingok titap halos sa mawak Hjaltes lagi tasam na tutludo kaluto Ang pukilalugak sa neresa meruto ang tusabok Iluwat sitsilo Kaman nakaktok tagyak ang hilag Kaman nagusa ka po Nuwag kayong beso sa kakloto Hobang mau na may ligasat Isik ko biliwani Tiniaso ka kaya na kayo po Kayong gitsumik tutuwag tomek Kaman nagusa ka po Kakapkya ka ni Isukput akusut Ang ayok ka nikpingok titap Atok sugu ang ayok ka dilay Ang ayok ka dilay Kamet piso tigalugo